Magandang araw po sa inyong lahat. Muli, this is your host, Boy Bicol Official TV. Yan. For today's video guys, maglilinis ako ulit ng mga silver. Pero ito yung mga mamahaling silver dito sa bahay ng amo ko. Mga naipon nila na silver. Tingnan natin. Ayan guys, kung makikita ninyo, naka-box pa yan. Ayan. Grabe, ang ganda. Kung makikita ninyo guys, maitim. Lilinisan natin yan, papuputiin natin. Ang mahal nito. Ang mahal. Magayan to guys ng shy, ng kape or whatever, chocolate, mga ganyan. At meron pang isa yan. Tabi natin yan. Nakasupot pa. Tingnan natin kung anong laman ito. Hindi ka ito mabubuksan Ayun. Oh, wow. Shit. Yan siya guys. Grabe. Ayan, lilinisan natin siya. Okay. Pag-iinom ko siya ng shy. Ito. Meron siyang ganito. Ito lilinisan natin. Kung makita ninyo madumi. Makikita ninyo mamaya. Ito madumi Mamaya pagka nalinisan ko ng yun, mas lilinis pa siya, mas kikintab pa siya. Grabe. Bali 12 pieces to guys. May mark, may pa siya guys, lilinisan natin siya ma'am. Tingnan nyo, mayroon siyang mga serial number. Nakita nyo ba yan?
yung mga number. Yan ang palatandaan na silver yung gamit mo. Ayun. Mamaya ulit. Ayun na nga po guys. Nandito na ako. Kung makikita ninyo, hindi siya masyadong puti. Yan, titingnan nyo guys kung anong pagkakaiba nito at saka pagka nalinis ko. Kasi ano talaga siya, madumi. Hindi naman madumi, pero yun nga, silver cleaner boy na naman ulit tayo para malinisan na lang to. Ito yung gamit kong silver cleaner, silver polish. Lilinisan ko siya. Shake muna natin. Yun. Tapos ipahid na po natin. Papahid ko na. Kailangan malinis yung every details ng silver pot na to. Kailangan, kita nyo guys, ang dumi. Kasulok-sulukan ito, kailangan malinis ko. Ang dumi. Nagamitan ko siya ng toothbrush guys para dito sa mga para dito. Kasi kailangan malinis din yan. Yan.
Kailangan brasin mo ng mabuti para pupunasan mo na lang siya para maging malinis na. Masakit sa kamay, malinis. Ayan. Ayan guys, malinis na siya. Ayan. Malinis na siya. Ano na yung scratch niya, no? Kung makita niyo every detail niyan, malinis. Kailangan talagang malinis. Huh? Ayan. Yun na nga po guys. Andito na ang aking mga natapos na nilinisan kahapon na silver. Balik na po sa mga box nila. Ayan. Tapos ito. Wait guys. Yan po. Natapos na sila. Nalinisan. Ayan sila yan. Nakikita pa ako dyan, ah. And of course, meron pa. Ito. 3. Ayan. Dito naman yan nakalagay. Tsaka ito. Din ito. Yan. Tsaka ito. Hindi ko lang mabuksan. Yan. Ito guys ang mahirap linisin. Kaya ang ginagawa ko, ginagamitan ko ito ng toothbrush. Kasi kung kukuskusin mo lang siya ng ano, hindi mo siya malilinis ng gano'n. Tsaka ito, kung na mabuksan kasi nakasarado. Yan. Ayan. Picture natin pang thumbnail. O, di ba? Ayun. Pang thumbnail. Ayan. Pwede na yan.
Ayun, actually guys, marami pa yan, meron pa sa taas. Pero dito ko na lang tatapusin ang video na to. And muli, this is your host, Boy Bicol Official TV. Guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do like, share, and subscribe my YouTube channel and press the notification bell para po palagi kayong updated sa aking mga video. Muli, hanggang dito na lang. Salamat.